Papalit-palit siya ng girlfriend at minsan pinagsasabay pa. Pero nagbago yon nang makilala niya si Jenny. Pero hindi umubra kay Jenny ang bad boy appeal ni Chris. Sabi ko, maganda, may tsura. Sabi ko, parang kursunada ko po. Ano pong bibili niyo? May gamot kayo sa pagtatay. Saglit lang po. Yun lang ba? Jenny! Paano mo nalaman pangalan ko? Ang totoo niyan, ako yung ka-text mo. Tingin ko po sa kanya yung para po siyang loko-loko, parang mayabang po kasi nakita ko po yung mga tattoo sa braso niya. Kasi parang ang alam ko po sa may ganung tattoo, yung parang galing po sa kulungan. Pero hindi naman po. Isang taong nanligaw si Christopher kay Jenny. Hanggang sa aksidenteng nabuntis si Jenny. Dito naharap si Christopher sa isang malaking desisyon. Patuloy na magbuhay binata o pangatawanan si Jenny. Siyempre po, nung parang hindi pa ako desidido. Yung araw nga po na yun, parang gusto kong umuwi na sa amin sa Mindoro. Parang gusto kong tumakas, pero ang bilog ko sa akin ng ninang ko, pero huwag mong gawin yan sa babae. Huwag. Yung pang ng ninang ko, yung pang palaala sa akin. Ba't ba ganun makatingin sa'yo yung tricycle driver na yun? Kursunada ka ba nun? Lahat na lang ba ng lalaki pagseselosan mo? Pati mga kaibigan kong lalaki ayaw na akong kausapin dahil sa'yo! Dahil alam ko mga pag-iisip ng mga loko-lokong yun. Tumatiming lang yun sa'yo para madiga ka. Nagsama si Jenny at Christopher. Dahil bago pa lang ang pagsasama, parati silang nag-aaway dahil sa duda. At dahil na rin sa bigat ng trabaho ni Jenny, nawala ang baby nila ni Chris. Binalak ni Jenny na umuwi na lang ng Tugigaraw at humiwalay na kay Chris. Dito na-realize ni Chris kung gaano niya talaga kamahal si Jenny. Hindi alam ni Chris ang gagawin noon, kaya humingi na siya ng tulong sa amo na si David para suyuin si Jenny. Inuna ko po yung gabay ng ninang ko para maayos po. Kasi kung desisyon ko lang po, siguro baka hindi ako paniwalaan ng side ng family ng asawa ko. Di ba po, napag-usapan ko na kung maaari, wag na lang po umuwi sa probinsya nila. Tapos, nag-desisyon po ako na iuwi na lang siya sa amin, sa Mindoro. May ugali din kasi si Christopher na mabilis siyang magdesisyon na minsan ay mali yung desisyon niya. So sa pagiging gabay ko sa kanya, marami akong mga binibigay sa kanyang advices. Siguro yun yung nakita niya sa akin at parang talagang ang tingin niya sa akin is hindi lang kapatid, kundi sabi ko nga, pangalawang magulang ako dahil nung kinasal nga sila is ako pa rin yung kinuhang ninong. Ang nakala ko nga po noon, papaspasan lang kami ng judge na para magkaroon ng nagdaan na yung po pala, may preparasyon po sila na may handa. Halos wala po kaming doon, sir, ginastos na halaga. Yung ninong ko po ang gumastos lahat. Si Dave din ang nagpatira kina Christopher at Jenny nung nagsisimula sila. Mula noon, tumuwid na ang landas ni Christopher. Pinanindigan niya si Jenny at naging tapat na asawa sa kanya. Ngayon, may 2 na silang anak. Yung nga po nagsumikap ako, nagbabasa ako, nagpagawa ako ng sarili ng tahanan. Kaya po sila naman dito mahal ko po yung aking asawa at saka mga anak. Ang dating babaero at astigid, nakalaya sa kanyang kahinaan at ngayon, masipag at responsabling ama siya sa kanyang pamilya. At yun ay dahil sa tulong ng ninong at employer niya na si David. Ninong Dave, papaano po kita pasasarap? Tanggapin po itong kandila dahil dito po nagsisimbolo ng mga bagay na kabutihan pinagkaloob niyo po sa amin. Sana po ay bigyan pa po kayo ng maayos at malakas na pangatawan, haba ng buhay at pagpapatuloy po sa inyong pong trabaho.
hindi ko po kayo makakalimutan. Parang pinayak niyo. Salamat din kay Makito Clark. Nalulupa talaga. Ingat lang kasi nga napakahirap ng panahon ngayon dahil nga itong pagsisikap natin is para sa pamilya to. Dahil nga ang turo ko nga sa kanya noon, dapat unahin ang pamilya.